Positive Day Delivers, this is Dr. DGD Sunga from I Can Change Project. Magandang hapon sa lahat ng mga delivers natin. And kung sa first time po tayo mapanood sa aking YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click na po yung Doc DG Sunga. Okay, so kadarating natin from seminar sa Raven Resort, Abukay, Bataan. At i-discuss ko po yan sa inyo ngayong hapon. So, kasi hindi nakuha na ng buong video. I want to share, ang topic namin ay stress management. So, paano ba natin i-handle yung ating mga stress sa buhay? Kasi tandaan natin na mga minsan nagkakos ng stress natin, mga tao sa paligid natin, na hindi naman natin kayang tanggalin sa buhay natin, di ba? So, ang pwede lang natin gawin, i-manage na lang. I-manage ang emotion natin, i-manage natin yung reaction natin. So, that's the only way or the only thing that we can do, okay? You have to manage your stress, alright? So, but before that, bago ako magbigay ng mga tips on how to manage your stress, so, tinan muna natin, ano ba yung ibig sabihin ng stress, okay? So, stress happens when there are demands placed on our brains or on our body. So, pag mayroong mga demands, okay? Pag mayroong mga requirements, di ba? Doon tayo na-stress eh. Pag deadlines, pag mayroong kang kailangan i-submit, pag mayroong kang kailangan na gawin, pag mayroong kang kailangan i-accomplish, pag naka-receive ka ng demand, okay, so your brain is starting to, you know, to instruct you na gawin mo to, gawin mo yan. And then kung naman sa dami, minsan, na-stress ka na. Okay? So, kaya, isa pang paraan, so when you work under time pressure, nagkakaroon tayo ng stress. So, diba, may mga deadlines tayo, kailangan matapos na yung isasabit mo na yan in 24 hours, or you have to accomplish that in 2 days, or something like that. So, yung time na binibigay sa atin to accomplish everything, nakaka-stress din, di ba? For example, you have to finish your thesis after 2 years, or your MA after 3 years. So, meron ding stress. Nakakaramdam ka rin ng stress pagka under time pressure ka, di ba? I remember when I was working my PhD, I have only 1 year to finish it. So, nung medyo October na November, stress na talaga ako kasi naabot yung graduation ng March. So, ang dami kong dapat gawin, dami dapat accomplish. So, because of the time pressure. Okay, so that isa sa mga dahilan ba tayo na-stress. Okay, ano pa yung mga dahilan? When our task is complicated, di ba? Pagka, you know, masyadong komplikado yung mga gagawin natin, marami tayong dapat i-accomplish, like school forms, mga teachers, tapos may po ba SF forms, 1 to 10 po ba yan, LIS, LRN, so ang dami, di ba? Pag complicated na. And of course, isa pang dahilan ba tayo na-stress is when our teammates are not cooperating or participating, di ba? So, meron kang team, meron kang group, yung isa, dalawa, hindi gumagawa, na-stress din yan, di ba? Kasi meron silang part na dapat ma-accomplish pero hindi nila nagagawa. And that causes us stress. So, yun yung mga na-stress din sa atin. Mga group members na, di ba may matatama din tayong group members eh. Gusto laging uwi, gusto laging break lang. Ayaw mag-concentrate, ayaw mag-focus, di ba? Mali po yun. Kasi may mga kasama din tayo na yung tinatawag na bad apple ni John Maxwell, di ba? Ang sabi ni John Maxwell, may mga bad apple minsan sa group, sa company. Yung bad apple, ito yung yung nagkakos ng stress sa group, sa company. Ito yung maraming complain, ito yung masyadong negative yung pag-iisip, ito yung masyadong, in other words, pabebe. So, sino ba yung mga pabebe? Ano ba yung pabebe yung mga office mate, di ba? Yung term natin talagang pabebe, pang millennial, di ba? So, ano ba yung composition ng mga pabebe? Ito yung mga office mate mo na dapat alis kayo, laging late. Pabebe yung tawag dun eh. May usapan kayong 8 alis ng bahay. So, hindi po ganon. Ito rin yung mga laging naiwan yung mga office supplies, school supplies niya. Wala siya red ballpen, walang highlighter, ruler lang, wala pa, hindi makapagpundar, di ba? Tawag niya na pabebe, di ba? Kasi nga, yung gamit mo kinukuha niya. Ito rin yung mga taong laging walang barya, di ba? O yung mga laging may problema sa pera, 2 days, 3 days before ng sweldo, wala nang pamasahe, lagi nahihiram. Di ba? Naka-stress din yung kasama, laging gano'n. Laging nalimutan yung mga mahalagang bagay, di ba? O yung lagi mga nagko-comment na hindi pwede yan, hindi natin kayang gawin yan, mahirap yan. So,
pag may kasama kang ganun sa group, nakaka-stress yun, di ba? Kasi kung gusto mong gumawa, gusto mong subukan yung instruction, yung program, yung project, pero may mga kasama ka na ayaw mag-try ng mga nega. Sabi nga nung isa sa mga participants ko kanina, mga nega. So marami pong nega sa paligid natin, di ba? Okay, ano pa? Isa pa sa mga nakaka-stress yung pero akong misunderstanding sa group, di ba? At sa family, di ba? Sa group mo, sa family. So, nakaka-stress yan kasi minsan sa office mo, pag nandun siya sa kantin, ayaw mo punta ng kantin, di ba? Yung pag nasa hallway naman, kakaliwa ka, kakanan ka, so mahirap, nakaka-stress, di ba? Yung bukod sa trabaho, na mahirap na, meron ka pang ibang iniintindi. So mahirap po yan. And sometimes, of course, sabi ni Jim Rohn, kaya tayo na-stress because we major on minor things. Masyado tayo nag-focus dun sa mga minor things. Doon naman sa major things, hindi natin inaayos. We major on minor and we minor on major things. Paano po ba yun? For example, meron kayong event. Ang mga minor things doon preparation, meeting, pagbili ng supplies, ayusin ng venue, mga minor. Ang major po, the actual event. Pero sometimes, ang tagal natin nagpiprepare dun sa mga major, nagpiprepare para sa major event. Pag nandun na tayo sa actual event, nalilimutan ng mic, nalilimutan ng susi, nalilimutan yung, ganun ba? We major on minor, we minor on major things. Like kanina, so pagdating ko, wala pala silang laptop, dapat na-text nila ako, na-text daw ako pero I did not receive it. So, na-delay ako ng 1 hour sa seminar, so something like that. I'm sure matagal silang nag-prepare. Ako din matagal nag-prepare for my presentation. Ayoko din naman na pumayag na hindi ko siya magamit. Para mas ma-deliver natin yung gusto natin gawin. So, mga ganun po. Ganun yung mga sometimes nagkakos ng stress natin, di ba? Okay, saan pa yung nagkakos natin stress? So, you are too busy, di ba? Marami tayong masyado pinagkakabalaan, marami tinatanggap ng mga invitations, Lunes birthday, Martes reunion, Merkulis kasalan, Huwebes, hanggang sa Sabado, naubos na yung ating time, kaka-attend sa mga busy yung bagay. Nakaka-stress din yun, yung nagmamadali ka na mo, from office, meron ka pang dapat gawin, kaya lang may invitation ka ng alas 5, alas 6, di ba? So, tapos susunduin ka pa, may meeting ka, may sundo ka na sa labas, naisip mo, so lalo ka na i-stress, di ba? Ayan, isa pa, dahil na ba't tayo minsan na-stress? Kasi we are confused with our role, di ba? Naku-confused tayo. Sino ba talaga yung gagawa? Ano ba yung dapat natin gawin pag may event o may program sa inyong company? Eh, kanina sabi ko sa mga audience ko, pag mayroong event, for example, may event kinabukasan, napansin mo, wala kang assignment, you go to your supervisor, go to your immediate boss, sabi mo, ma'am, ano po yung role ko? Sir, ano po yung gagawin ko? Kasi hindi po ako nabigyan ng role. Parang pag during the event, hindi yung, wala kang ginagawa. Naka-stress din walang ginagawa, di ba? Imagine mo, nagkakaguling buong paligid mo, ikaw, wala kang ginagawa, di ba? So, you have to know your role. Diba? Ito pa isang dahilan ng pagkaka-stress natin, yung mga financial problems, di ba? So, yung mga problema natin minsan sa pera, talagang problema yan, stress yan. So, kailangan gumawa tayo ng action dyan, di ba? So, eto na. Pag meron ka rin mga pag meron ka rin mga personal issues, like, meron ka mga unsettled relationship na hindi na ayos, hindi na end, hindi nalagyan ng justice, hindi nalagyan ng tuldok, o kaya yung kapitbahay mo, pero na kayo may issue, tapos masasalubong siya, makasakay mo pa siya sa jeep, at makaharap mo pa siya, so, stress ka na ngayon. So, something like that. May mga personal issues. Okay? Alright, so, ano dapat natin ngayong gawin, Ma'am G, sa atin? Dahil na-stress pala tayo, at ang choice lang natin, ang pwede lang natin gawin is to manage our stress. Alright? So, ang first recommendation ko is make positive decisions. So, mag-decision tayo na i-manage natin yung stress natin. For example, una, you have to decide to be happy kasi napakalaga na masaya ka. Para kahit napipressure ka sa work, napipressure ka sa time, masaya ka pa rin, nag-iiba yung disposition ng tao pag masaya siya eh. Nagiging positive. So, nagagawa niya ibang mahihirap na bagay, nakakausap niya yung taong mahirap kausapin, napapagaan ba ang buhay pag masaya ka? Napabawasan ang stress mo, di ba? So, decide to be happy today. Ang happiness naman, decision niya, di ba? If you are happy today, that means you decided to be happy.
But if you are lonely today, that means you decided to be lonely. Okay? So, mas marami pong advantage yung masaya ka na. So, decide to be happy. Okay? And, decide to have positive mindset. Yung mga nangyayari sa atin, mga ini-implement na bago sa iyong office, tingnan mo yung positive effect niyan. Huwag ka nang tumingin doon sa mahirap yan, di natin kaya, magpapa-accredit pa ba tayo, ang daming paperworks, di ba? Tingnan mo yung positive thing na pwedeng mangyari. Instead of na-stress ka sa nilalabanan mo ang kumpanya nyo, nilalabanan mo yung mga program, tingnan mo na lang ano yung positive na may dudulot sa akin ng new project na to or new program. Okay. Next is, doon pa rin tayo sa positive. Have a winner's mindset, di ba? So, narinig ko to sa isang preacher, yung winning attitude ng lion, di ba? So, ang tawag sa lion, di ba? Lion is a king, di ba? Siya yung, kumbaga, dinodominate niya yung yung jungle, kinatatakutan yung lion. But do you know that lion is not the strongest animal? Lion is not the heaviest animal, and lion is not the fastest animal, and lion is not the wisest animal. Pero tawag sa kanya king, di ba? Lion King. Bakit ganon? Bakit ako sa kanya yung different animals? Because of a lion's mindset. Ang lion kasi, pag lumabas siya sa jungle, pag tumis sa buo, lahat ng mga hayop na makita niya, iisip niya lagi one thing, I have lunch. So meron na akong food for lunch. Winner's mindset. Hindi pa nagsisimula ang labanan nila ng mga hayop, alam niya, mananalo siya. At yun ang mga hayop sa paligid niya, hindi pa nagsisimula ang laban, alam nila, talo na sila. So sasabihin nila sa sarili na, nilayo, kakainin tayo. Talo na. Di ba? So hindi pa nagsisimula ang laban. Kaya hindi pa nagsisimula ang mga event, yung mga itong school year, o yung trabaho mo sa ibang bansa, trabaho mo dito, talo ka na agad kasi nga, you adopt a loser's mindset. So instead, part of to manage your stress is to adopt winner's mindset. Okay? And you have to decide to, next is decide to do the task na mahirap. Lahat ng work mahirap. Kaya minsan may mga sumusuko, nagsasabi, ayoko, nahihirapan ako. Kahit lumipat ka ng work, mahirap pa rin doon. At kahit mag-abroad ka, mahirap pa rin. At kahit dito ka magtrabaho, may part pa rin ng work natin na mahirap. Di ba? So, ang dapat mong gawin, dahil na-stress ka dyan sa mahirap na gawin, you try it. Try mo. Gawa mo na strategy paano mo magagawa yan. Because you can't get away with it. Okay? Sabi ko nga sa mga teachers, kung may galit na parents, hindi mo natin may iwasan ng mga parents. Okay? What else? Ayan. And of course, dahil minsan problema din natin ng pera, so just decide to be rich. Ang mahirap at mayaman, ang difference niyan isa lang, desisyon. Di ba? Kaya di ba, minsan may nakikita tayo na mahirap lang, naging yumaman, kasi nagdesisyon siyang yumaman. Di ba? O yung mahirap na natili siyang mahirap, kasi nagdesisyon din siya maging mahirap. So, decide to be rich, okay? Para hindi ka may stress. Kasi nga, sabi natin, pag ng pera, na-stress din, di ba? So, paano ba ako magiging rich? Design ng Lord sa atin yan, na maging mayaman tayo, di ba? John 10:10. Sabi niya, I have come here that they might have life, and that they might have it more abundantly, na maging masagana ang buhay natin. Gusto ng Panginoon yan, Kaya, posibleng yumaman ka kasi design ng Panginoon sa lahat ng tao, sa lahat ng nananampalataya sa Kanya na yumaman. Diba? Alright, so, how to be rich? So, marami po akong video, please. Balikan nyo ng mga videos ko para makakuha tayo ng insight on how to be rich. Okay, so, i-follow Boss Sanchez, 110-20-70. Yung 100, yung maximum na pwede mong kitain. Yung kinikita mo ngayon, that's not yet the maximum, di ba? Pwede ka pang magkaroon ng small business, side job, so para madagdag ng income. And yung 10 naman, that's 10% para kay Lord. At 20, this is your investment, multiply it, lagyan mo sa investments para magkumita. And 70% ng pera mo, you have to manage it para hindi masacrifice ang tithes ang 20%. Okay? Alright, so, ano pa po? Ayan. Eto, dito tayo, last natin. So, yung ibang mayaman tao, successful people, how do they manage stress? So, gusto ko lang i-share si Bill Gates. Ang sabi niya, just work on things that really work. Okay? Doon sa mga bagay na, magdadala sa isa tagumpay, doon ka na lang mag-focus. Pag yung kapitbahay mo na laging may sinasabi negative sa'yo, pero di ka naman niya matutulungan sa work mo, never mind it. Okay? Just focus on the things that really work. Yan na strategy po ni Bill Gates to fight is stress. Si Steve Jobs naman, sabi niya, take control of your environment. So, ikaw para sa environment,
Do not let others' emotion control you. Kung lahat galit, nakasimangot, wala sa mood, ikaw, pilitin mong maging masaya ka, pilitin mong you rise above the situation para ma-accomplish mo yung dapat mong gawin, di ba? So, that way, nawawala yung stress mo. Kasi natatapos mo yung mga trabaho mo. Nabayaan mo sila. You set the mood, okay? You set the environment, what type of environment, working environment na gusto mong mangyari sa iyong office. Okay? And si Richard Branson naman, sabi niya, just give importance to health and family. Sabi niya, basta hindi affected ang health and family, it cannot stress me, di ba? So, malaga, healthy ka, maayos ang family mo. So, other things, huwag may consider yun, yaman mo na, di ba? The most important thing ay, okay sa'yo, number one, it's okay, so walang stress. Yun ang kay Richard Branson. Alright, at ako naman, nakisali talaga ako. Back to basic, pag na-stress tayo, dahil sa dami rin ang ginagawa natin sa work natin, sa mga side jobs natin, sa iba nating responsibilities, sa community, sa church, busy tayo. So, ang ginagawa ko, I go back to basic. What is that basic? I sit down, I read, I pray, I drink coffee, and I watch Fernando Poe Jr.'s movies. Ayun lang, I just go back to basic. Alright, so ito yung mga causes of stress and how to you do it, okay? Please share this video sa mga friends natin na alam mo na i-stress na sila para matulungan naman natin sila and to be inspired. Okay? And thank you very much, G-Leavers. Enjoy the rest of the day and let's go!